So, unahin po muna po natin ang ating mga Resource speakers here with us today. To our Regional Director of the Department of Health Bicol Center for Health Development, we have with us Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz. Hello po, RD. Also here with us from the Central Office, the Chief of the Oral Health and Nutrition Division of the Disease Prevention and Control Bureau, DOH, Dr. Manuel V. Ballesteros. Good morning po, Doc. And we also have with us the Provincial Supervising Dentist of the Sorsogon Provincial Health Office, Dr. Harold Philip H. De Chavez. Morning po. We also have with us, also from the Sorsogon Provincial Health Office, our Health Education and Promotion Officer, Miss Regina V. Gonzalgo. Hello po, Ma'am Gina. Okay, so i-acknowledge muna po natin ang ating mga kasama natin ngayon from the media ng Sorsogon. Hello po kay Sir Manny Matus. Sir Manny, hello po. Okay, from the SVDRRMO. Ay, sorry, tama ba? Sige po. Sir Andy Gravito, sa Gitsit News. Sir Andy, hello po. And then si Sir Rex po from PBN OKFM. Hello po, Sir Rex. We also have with us Sir Romedor, Sorsogon Infoventure, sir. Hello po. Mavic Aringo, Ma'am Mavic, PIA Sorsogon. Hello po, from the Philippine Information Agency, Sorsogon. We also have with us Sir John Allen from Brigada. Hello po, sir. And then we also have Ma'am Mean Tejada. Hello po. Hello po, ma'am, from the Radyo Natin. Sir Manny Ferrer, Bicol Express News. Hello po. Sir Bobby Labalan from Media Works and Rappler po. Sir Bobby. Hello po. And we also have Sir Red Laksa, Pasalingaya FM. Hello po. Okay, so to officially start our press conference for the Bicol Oral Health Summit with the theme Integration and Adaptation of Primary Health Workforce Towards One Oral Health Awareness, may we hear a message from our dear RD Albornoz. Thank you, Denden. Una-una po, isang maganda at malusog na araw at ngiti sa atin lahat. Of course, I'd like to give due recognition po sa ating mga panelists po ngayon. Of course, pinangungunahan pong ating imported na guest po natin ngayon dito, isa sa mga resource persons po natin, ang Chief ng Oral Health and Nutrition Division ng Disease Prevention and Control ng Central Office, si Dr. Manny Ballesteros, sir. And of course, ang ating partner po, our Provincial Supervising Dentist from Sorsogon, Dr. Harold De Chavez, Ma'am Regina Gonzalgo, our HEPO po from, of course, the PHO Sorsogon, ating mga media partners, and ang mga special guests po natin. Again, isang maganda at malusog na araw po sa atin lahat. Welcome po sa ating press conference para sa Bicol Oral Health Summit na may temang Integration and Adaptation of Primary Health Workforce Towards One Oral Health Awareness. Ito ay alinsunod sa pagdiriwang ng National Oral Health Month 2025. Ito po ay sinasagawa every February po. And may temang pamilya, una kong dentista, #ngiting 7020. Layunin ng selebrasyon na ito na pairalin ng advokasya na ang bawat Pilipino ay maabot ng edad na 70 na meron pa rin 20 na ngipin pa. Ako 3 nang nabawas sa akin, so meron pang pag-asa. At the age of 63 na ako ngayon, so may 7 years pa, no? And base sa datos ng PhilHealth Service Information Services,
noong 2024, 33%, halos 33% po ng eligible population sa Bicol ay orally fit naman. Pero ang challenge dito ay malos sa 55% naman ang mga populasyon ay merong decayed, missing due to caries, no? And filled teeth po. This will be further shared by our experts po doon sa tungkol sa mga analysis po kung bakit ganito po ang sitwasyon. Sa pagkakataong ito, nais namin na palawakin ang advokasya sa oral health at itaas ang kamalayan ng bawat Bicolano sa kahalagahan ng good oral hygiene na dapat ay nagsisimula sa loob ng tahanan. Ang findings po namin dito sa 2024 FHSIS, ang age na bumaba, no, sa basic oral health care ay 14 years old and below as compared to 2023, no? So medyo yun po isang titignan natin. So kaya po naging tama rin po itong tema na to, sa pamilya po ang unang dentista, no? So hiniikayat namin ng mga magulang na mas paigtingin ng oral health care sa kanilang mga anak. Importante na masanay sila na mag-practice ng good oral hygiene hanggang sa pagtanda. Sa pamamagitan ng conference nito, katuwang namin kayo sa paghatid ng importanteng mensahe sa publiko tungkol sa oral health program. Nandito po ating mga subject matter experts para magbigay po ng makabagong kaalaman at mga wastong kaugalian para sa oral health. Asahan ninyo ang Department of Health, katuwang ang Provincial Health Office of Sorsogon, at iba pa nitong partner agencies, lalo na po kayong mga media po, ay mas paigtingin ng mga oral health care services at sa region. So, Diyos mabalos sa Induga, boss. Thank you very much po, RD Albornoz, for your opening message. So, as RD said po, ang tema ngayon is yung ngiting 70-20. So, ano po ba yung ngiting 70-20? So, to give us an overview on that, on our National Celebrations team, we have with us again Dr. Manuel V. Ballesteros. Magandang ngiti na umaga sa inyong lahat, lalo na dito sa Bicol. At ako'y natutuwa at nandito ako para i-update ang mga dentista at ang publiko sa mga nangyayari ngayon sa oral health. So itong ngiting 70-20, ganito na lang, magkwekwento na lang ako ng maikling-maikli lang. Kasi ang gusto natin talaga, pagtanda natin, 20 na ipin ang matitira para ma-enjoy natin ang dekalidad na nutrisyon at saka quality of life, no? Kasi nung ako'y pre-pandemic, nung yung nanay ko ay lumaki sa kulturang dental mission bunot, naubos lahat yung ipin, ginawa ng pustiso, pero alam nyo pala, pagka nagka-Alzheimer at dementia na, wala ka nang maisusuot. All memory is lost. Kaya nung hindi na niya naisuot yung pustiso niya, nilulunon na lang niya yung kanyang pagkain, ino-osterize namin, hindi na niya makain yung mga solid food, hindi niya na-enjoy ang kanyang pagtanda, no? Kaya sabi ko, kung kompleto siguro ang ipin ng nanay ko, nung kanyang, yung mga final days niya, siguro at least nag-enjoy siyang kumain. Kaya ang oral health at nutrition talaga are closely linked. No? So yun ang storya behind 70-20, natural na ipin by 70 years old, at natural na ipin at healthy teeth, hindi po pustiso. Kasi ang bunot at pustiso po ay preventable. At ang theme natin ay pamilya, una kong dentista. Ang gusto ko lang i-stress, nagsisimula talaga sa magulang. Pagkabuntis pa lang, dapat alagaan na ni nanay ang kanyang nutrisyon para healthy ang kanyang bibig nung kanyang sinapupunan. At kaya ini-integrate namin ang oral health sa first 1,000 days. Tapos kailangan maitawid natin hanggang pagtanda. No? Kaya yan ang programa ngayon ng Department of Health para, alam nyo yun, kasi universal healthcare karapatan ng lahat. No? Mula bata hanggang pagtanda, kailangan healthy ang mga ngiti. No? So, yun lang, ma'am. Thank you so much po, Dr. Ballesteros. So, in line with our national celebration of the Oral Health Month,
syempre meron din po tayo, why we celebrate this here sa province of Sorsogon, we have the Bicol Oral Health Summit. So, to give us a backgrounder or explanation po sa ating Bicol Oral Health Summit, let us hear from Dr. Harold Philip H. De Chavez. Good morning po sa and welcome po Dr. Noel Ballesteros sa Sorsogon and the RD Rudy po. Welcome po sa province of Sorsogon. And ang tanong, bakit ito yung Bicol Oral Health Summit sa Sorsogon? Ang sagot ko po, napakasimple. Pinipresent po namin yung probinsya ng Sorsogon at ang lahat ng programa namin sa kalusugan po. Una po, sa oral health po, kami ng programa na almost 5 years na po. Ito po, yayabang namin sa Sorsogon. Proud sa programa namin, ang pangalan po nito is Project Buboy. Batang orally fit child, batang may oportunidad, yaman ng isipan at kalusugan, amor ang dala hanggang kinabukasan. Sa mga programs naman po, diretso ko na rin po yung CHD5 sa pangunguna po ni RD. And thank you very much, sir. At ni Dr. Lulu po, very supportive na regional coordinator po. And sa lahat po ng supervising dentist, di ko na po isa-isahin sa lahat ng probinsya sa Bicol region. Thank you very much and welcome po sa province of Sorsogon po. Ang tawag po namin dito, welcome to the beautiful province of Sorsogon. Thank you very much po. Thank you very much po, Doc Philip, for that overview. And of course, kasama po ni Doc Philip ang ating DMO2 and HEPO, si Ma'am Regina V. Gonzalgo, para po i-explain further mamaya sa ating open forum itong ating Bicol Oral Health Summit. So, to start po our questions, a reminder lang po na kada media po, we will only allow one follow-up question. For the interest of time din po, and para na rin po ma-allot natin yung every one of you to ask. So, pwede na po tayong mag-ask. So, starting with... Hello po. Sino po ang gustong mauna? Pahingi na lang po ng mic for sir. Hello. Good morning. Hello po. Wala. Hello. Sound. Okay. Good morning po. I'm Rex Budiba from OKFM. Paano po masolusyon ang kakulangan sa dentista? Kasi kadalasan, pag sumasakit ang ipin, bibili ng gamot, imbes sa dentist pupunta. Ano solusyon natin dito? So, who can answer this po? Sir, thank you very much po sa napakagandang question po. Kaya nga po sir, nandito kami ngayon sa Bicol Oral Health Summit. At ang tema namin ngayon is integration and adaptation of primary health workforce towards one oral health awareness. Dahil po talagang tanggapin po natin kulang po ang dentista sa buong Pilipinas po. Masosolve lang po natin itong problem na to if we will tap all the health workers and we will integrate oral health awareness, oral health program to all programs na pinupush ng DOH po at ng probinsya. Kahit sobrang lakas ng effort na binibigay ng local chief executive, lalo sa amin dito sa province of Sorsogon, we have 3 permanent vacant positions sa dentist na walang taker. Why? Walang dentista, bakit? Mababa yung sahod sa gobyerno. Pangalawa, walang goal, one goal yung oral health program. Pangatlo, kulang yung support
ng local chief executive. Pero full support yung province of Sorsogon. Kaya nagpapasalamat nga kami sa aming buting gobernador, Governor Buboy Amor, dahil yung suporta sa oral health program, lubos-lubusan po, lahat po ng pangailangan ibinibigay. Pero yung problema po na nakulang sa dentista, yung solusyon po, adaptation and integration, and tawag dito, payagan yung magkaroon ng mga dental nurses, and iwasan yung tawag nito, bangayan ng mga programs. Ang importante, yung oral health integrate to all program. Kaya nandyan nga natin ngayon sa Provincial Gymnasium. Kung makikita nyo po, yung lahat ng attendees, diverse po yan. Nandyan yung Manchan Coordinator, Nutritionist, BHW, Health Promotion. Halos lahat ng program na ini-implement ng province and DOH, invited po ngayon for them to see the oral health, the importance of oral health program. Thank you very much. Thank you po, Doc. So, may i-add po ba tayo? Okay na po? Thank you po, Doc. Okay na. Arnie. As an add-on, ang suporta naman on the part ng Department of Health, meron tayong tinatawag na dentist deployment program. So, para ma-address yung mga gap kung saan pong kulang ang mga dentista po sa mga hard-to-reach areas. So, yun po on the part ng DOH, ang pagde-deploy ng mga dentista at pagbibigay rin ng suporta through providing yung mga makabagong mga equipments na rin sa mga dental clinics din. As mentioned nga po, nakapasok na po ang dental services sa PhilHealth. Ang isa pang ginagawa po ngayon ay pwede na rin po siya maipasok sa MyPip. So isa po yun ang isang bagong guidelines na pina-finalize na lang po. Ang dental health services, especially ang mga dental clinics po ng mga government hospitals ay maipapasok na po doon, makakabail ng MyPip program po ng services naman po. Yan lang po ang amin po may share ng Department of Health. Sige po, Ma'am Gina. Thank you, Doc. Hello. So, good morning. Naririnig na po. Hello.
Hello, okay. As part of this Oral Health Summit, nandito po yung health promotion na tutulong po sa mga programa, lahat na programa ng hospital, provincial hospital, and of course, the DOH. So since oral health ngayon, sometimes the oral health is often overlooked. Kumbaga natatalimbangan na parang ninineglect natin, di ba? So yet, it plays a crucial role sa overall well-being natin. Sometimes nga po, sabi nila, palagi namin nasa isip namin na education starts at home. So, ngayon pa lang, kailangan natin ilagay sa sistema natin na the oral health is always a priority. So that's why we are teaching, we are giving advocacies and awareness to all the children out there. And of course, not also the children, but the pregnant women. Since it's very, very important that pregnant women should take care of their teeth. Para at least maging maganda, maging physically, not just physically and orally healthy. Thank you po, Thank you Ma'am po. Gina. Good morning. Good morning to all. Andy Gravito sa Gitsit News FM. Hapot ko lang kay Dr. Philip. Ano na po, Doc, an update nito na programang proyektong Smile Sorsogon? Ilan na po ang nabigyan ng serbisyo sa buong Sorsogon po? Actually, sir, ang programa na Smile Sorsogon, nababanga po iyan sa tulo na programa. Ang primero, ang programa kang mga public health dentist na naka-assign sa rural health unit. Gusto sabihin, ang piga at kikater dinda ang kung sa insindang munisipyo, ito ang una na part, ang pigpigtataw ninda basic oral health care. Pandua na programa sa kang Smile Sorsogon, iyo po ito na naglilibot na kalusugan program ni kang 7K program na sa panginginot kang samuyang boss na si Sir Dong Mendoza na siya po ang project manager kang kalusugan program. Tapos ako man po ang nagkakapot kang sa Smile Sorsogon. Kami po ang naglilibot dyan sa mga barangay. Ano po? Ang exact figure po, kumpira na ang naserbisyohan mi, di ko po masyado tuom bagong report po ngunya na kaabot lang na January kang performance last 2024. Ano po? Pero ang pangutlo na ang pangpanduang programa po ito. Ang pangatlong programa po, igo po ning programa na data na mapreventaran may mga babaying anidad hanggang grade 12 na mga babayi. Pig-uno, inot, binguna ang mga babayi na daing ngipon sa inutan, pigtawanan miyan pigibuan kang madintista, kipostiso. Libre po yan na pigtaong programa ni Governor Buboy para mabalik ang tiwala sa sadiri kang sa tuyang matugang ng mga babae, mga aking babae. Yan po. Thank you very much. Doc, nakulpanday na ang proseso para halimbawa, Ang dalagan po kato, maagi po gabos sa proseso bado man sinda sa rural health unit kung saan may dentista. Tapos kung ano po ang may mga diferensya ang ngipon na nailing kang dentista, ayusun mo na yan bago tawanan ng treatment na dentures. Okay po. thank you. Thank you po. So, any more to add po? Okay na. Next question na po tayo. Sir Bobby. Yes, thank you very much, ma'am. Bobby Labalan po sa Bicol Weekly News and Rappler. I don't know to whom to address this question po. Ang ano po sa mga kabataan, sa mga schools, no? Nung panahon, merong mga school dentists na naka-assign talaga per school. Although, ano ko kasi walang taga-DepEd dito. But still, I will address this, raise this question.
Kasi yung maliban, although sabi niya natin, sa bahay nagsisimula, but still malaki yung role ng pagdating sa school, no? Sa ngayon, wala na kaming balita na may mga school dentists tayo. Ano pong programa tungkol dito? Sir, ngayon kami sa Central Office sa Department of Health, nakikipag-coordinate na kami ngayon sa Department of Education para ma-address yung problema ng mga bata, no, sa eskwelahan. Kasi importante yung continuity eh. Di ba, nagsisimula sa buntes, tapos pag-aalaga sa bahay, and then pagdating sa eskwelahan, sa mga daycare, nakikipag-coordinate kami na ngayon sa ECCD, DepEd. Ang Department of Health kasi merong programa ngayon under health promotion, yung Healthy Learning Institutions. So doon sa HLI, Healthy Learning Institutions, sa oral health, gusto namin na i-integrate yung hand washing, tapos healthy diet, at toothbrushing after recess, no, sa mga eskwelahan. Kasi kadalasan hand washing, nakakalimutan na yung fluoride brushing. And then, itong PhilHealth na to, napakahalaga kasi maganda yung PhilHealth kasi iikot na yung pera, self-sustaining na siya. Maraming mga clinics sa Department of Education na maganda buhayin at gawing functional para makonduct talaga yung dekalidad na serbisyo such as oral screening, prophylaxis, fluoride varnish application. Napaka-importante niyan. Yun yung aming vision sa eskwelahan, no? Hanggang mga bagets, hanggang magpagka-bagets, importante yung routine preventive oral care. Okay. So ngayon po, Doc, how prevalent po yung oral problem among sa mga bata? And anong edad po yung meron tayong pinaka-prevalent talaga yung dental problem? So maniwala ka, pagdating pala ng 1-year-old, sila na yung baby teeth. Kasi alam nyo, ang ginagawa ng mga ang iniisip lagi ng magulang, baby teeth lang naman yan, mapapalitan din naman yan. Kaya hindi nila inalagaan. And usually, ang mga magulang, ginagawang pampatulog yung formula milk. No? When actually, less cardiogenic talaga yung breastfeeding. So, importante talaga, breast milk. And then after feeding, clean. No? At pag lumabas na yung ipin, kailangan i-introduce na yung fluoride toothpaste kahit kuskusin lang. Kaya ang importante dito, hindi binabaliwala yung baby teeth kasi siya yung foundation ng permanent teeth. So tandaan nyo, pag bulok-bulok ang baby teeth, 6 years old pa lang, tutubo na yung permanent. Pag madumi yung bibig, puro mikrobyo, nahahawa na yung mga permanent teeth. So ang punto ko, by 5 or 6 years old, dapat yung permanent teeth ay tutubo na very clean ang environment, hindi puro bulok na baby teeth. No? So yun niya, intergenerational yan hanggang pagtanda. Pag hindi inalagaan talaga sa pagkabata, tuloy-tuloy na sa pagtanda. Thank you po, Doc. Doc Philip. Sir, ako naman yung tanong kanina, yung prevalence ng caries. Si Sir, kung sinagot niya is ang sitwasyon sa buong Pilipinas, no? Ako sasagutin ko sa iyo, sir, yung sitwasyon sa province of Sorsogon. Ako, this is also a recommendation to all the public health of Sorsogon. Tayo sa buong region ang may pinakamataas na orally fit child. Ano ang orally fit child? Na kinikater yung 0 to 5 years old na mga bata sa RHU, sa Barangay Health Station, together with the BNS and the BHW sa province of Sorsogon. Kaya napakababa ng prevalence ng tooth decay natin sa 0 to 5 years old. Then, dito kami nagkakaproblema sa 6 to 12 pag pumasok na ng school age. Bali, yun lang yung tumataas na naman. Kaya ngayon sa programa ng Smile Sorsogon, pag pumunta kami ng barangay, sinasabay na rin namin diretso. Yung pag pumunta yung team ng kalusugan, diretso na rin namin inaasikaso yung mga bata na hindi napupunta ng dentista sa kanilang school. And then, ako, mapagyayabang ko rin dito, before
kwento tong joke na may konting sense na para maboost sila, no? Before, yung tawag sa mga dentista, at matatawa yung ibang dentista dyan, dahil yung PhD before, ang tawag dyan noon, kahit sa ibang mga provinces, noon sa probinsya ng Sorsogon, ang P, pang, tapos ang H, half, tawang D, pang half day. Pagkatapos ng trabaho, half day na lang. Pero ngayon, I'm so proud to tell the dentist of the province of Sorsogon, nagkataon pa, pangalan ko rin, PhD, ano? Kaya ngayon, yung pangalan na ng PhD ng province of Sorsogon, passionate, hardworking dentist of the province of Sorsogon. Because yung resulta ng tinrabaho po nila, hindi po talaga surpass talagang tinatrabaho talaga all day. Tapos po yan, at makikita po yan sa hindi lang sa salita po, documented po yan sa FHSIS na sinusubmit namin sa DOH po. Thank you very much. Thank you po, Doc. Ma'am Gina. Hello. Kaya nga po andito yung health promotion to give you some, kailangan maging malinis ang iyong mga ngipin. Kaya ito po, binigay natin yung 7 utos ng epektibong pagsisipilyo. Sabi nila, ang pagsisipilyo is so nice daw na mag-smile na complete ang ating mga ngipin. So, kailangan daw po natin gumamit ng toothpaste na may 1,000 hanggang 5 ppm free. And nararapat din ng dami ng toothpaste. Depende daw po yun sa edad. Sa sanggol, kailangan ng damping lamang. For bata din, yung gamunggong na toothpaste. And of course, yung matanda, kailangan din kasing haba ng iyong toothbrush ang iyong toothpaste. So, magsipilyo daw ng ngipin, pataas, pababa, paroon, parito at paikot para maging malinis ang iyong ngipin. Magsipilyo sa loob ng 2 minuto. Usually po tayo nagsisipilyo after brushing, idudura na natin, no? Kailangan daw ma-maintain yun at least 2 minutes doon. Then, gimumugmog na tayo ng tubig. So, yun pala, ang sikreto, idurang toothpaste sa tubag itong mumugan upang ma-absorb ang ngipin ng fluoride. Magsipilyo daw muna tayo ng katapos kumain at magsipilyo bago matulog. So, yun ang sinasabi po ng oral health program. Ito yung 7 utos ng epektibong pagsisipilyo po. So ito yung palagi namin sinasabi during nag-visit kami ng mga RHUs na we will always advocate and give an awareness to all the people na ito yung tamang pagsisipilyo upang magkaroon tayo ng sakit sa ipin o kaya mga gum diseases. Thank you. Thank you, Ma'am. RD? Yes po. Dadagdag ko lang po sa mga inisyatibo, no, na ginagawa po ng ating mga partners in health po. Meron pong isi-share lang po ako, meron pwedeng ma-integrate po. Kasi ang tema naman po ngayon is integration and adaptation of primary health workforce towards one oral health awareness. Meron pong 2 flagship program po ang aming Secretary of Health. Ito po yung tinatawag na Bukas, which is a bagong urgent care ambulatory services. Na isa sa mga serbisyong pwede po maibigay dito ay ang dental health services po. Pero ang itong Bukas Center po to ay affiliated po sa DOH Hospital. So ang tatao po dito ay mga medical workers or dentists from our regional medical centers. So isa pong paraan po yan. I think may plano po ngayon sa Sorsogon ang tie-up with the State University. Isang paraan naman po gagawin po yon na maging access po ang serbisyong dental health services, oral health services sa ating mga kabayan po. Ang pangalawa po yung tinatawag nating Purok Kalusugan. Ito ay sitio health workers, no? Purok health workers meaning, no? Dati kasi barangay health workers, no? Mas maano pa, tinatawag natin granular ba, no? So these are healthcare workers na tututok mismo per household, pero ang mag-a-assist po diyan, mag-augment lang po ang DOH
yung dinideploy po namin human resources for health. Ito po yung mga team ng nurses or public health dentists para i-advocate po yung mga nabanggit po ni Ma'am Regina ng mga wastong kaugalian, no, para dun sa oral health. So these are the two flagship programs po na pwedeng magamit po isang paraan to address yung mga age na nabanggit rin po ni Dr. Philip na yung 6 to 12 years old or yung mga school age children. Hopefully these initiatives po ng aming butihing secretary ay makakatulong po para ma-address to at mabawasan yung prevalence ng dental caries or other oral health diseases. Maraming salamat po. Thank you very much po, RD, sir. Good morning po, ma'am, sir. Red Locks po from Pasalingaya. Ang question ko po ay medyo may pagkapiloso-pong tanong. Sorry po kasi ganito kasi magtanong ang mga Pinoy eh. Nabanggit kasi may mga nabanggit po kanina, no, every after meal mag-toothbrush. And may naririnig din po kami na twice a day dapat mag-sipilyo. And then may mga naririnig din po kami na after magising and before matulog. So 3 times a day kumain and plus 2 times dahil before matulog at pagkagising. So 5 times a day. Tama po ba yun or mali? Yung first question is, yun po, yung question ko po is, tama po ba ang 5 times a day? Tama po bang pagkakaintindi namin na twice a day or 5 times a day? okay, ganito no, kasi hindi siya doon sa gaano kadalas eh. Ang importante, kailan gagawin. Kaya doon sa 7 utos sa pagsisipilyo, ang sinasabi namin, araw at gabi. No? Kasi, ang gabi ang pinaka-importante bago matulog. Bakit? Kasi pag natutulog tayo, di ba yung saliva, yung laway, nandun lang sa lalamunan. Importante ang laway kasi yan yung natural defense mechanism ng katawan para labanan ang dental caries. No? Kasi saliva contains calcium and phosphate. Na pag may asido na sumisira sa ipin, i-replace ni laway yung calcium and phosphate ng laway, yung nawawalang calcium and phosphate dahil dala ng asido, dahil matatamis, dahil sa mga matatamis. So remember, sugar equals acid. And ang repair mechanism niyan ay laway. Kaya importante, pagkakain sa gabi, magsipilyo, wag nang kumain ulit. Kaya sa mga bata, sir, nasisira yung kanilang mga ngipin kasi nga ginagawang pampatulog yung gatas, lalo na formula milk, na napakataas ng asukal. Imagine mo pag natulog yung bata, nakasuksok yung dede, yung dodo, no, yung gatas, acid yun. Kasi hindi mo patututbrushin. Kaya importante, yung ang pinakahuli, brush bago tulog. At saka masyadong, this is my wag masyado overrated yung brushing. Kasi katulad niyan, yung tatay ko, napudpud na yung ipin niya, ipinag-usapan namin ni ma'am kanina, kasi akala nila, brush ng brush, yun yung magpapatibay sa ipin. Actually, the brush will just remove the plaque. Ang magpapatibay niyan, yung fluoride. And that's evidence-based. So ako, ang brushing, after breakfast, bago matulog, pero pagkakain, kasi isang rason to kung bakit sira-sira ipin ng mga Pilipino ito general kasi ang hilig natin kumain. Ang gawin nyo na lang, pumunta kayo sa CR, may dala kayong fluoride na 1,000 to 1,500 parts per million, finger brushing. Okay na yan. Kasi hindi rin pwede abusuin ng toothbrush kasi mapupudpud yung ipin. Kaya yung routine preventive care ng PhilHealth, ia-address yung mga pudpud na ipin. Kaya
alamin ninyo kung ano yung mga benepisyo na makukuha, hindi lang pang bata ang PhilHealth package, pati mga elderly kasi yan ang nangyayari na pupudpud yung ipin katututbrush. So fluoride ang importante. Hello. Did I answer the question? In addition to Dr. Ballesteros, kaya nga pandito yung health promotion para to educate everyone. Ayusin na natin kasi may mga siguro hindi natin masisisihin ang ating mga magulang na hindi sila educate. Kasi ang akala nila, makakakain, toothbrush, every time na kumain, magtutoothbrush. Pero this is the right time na i-change na natin to. According to Dr. Ballesteros, the most important na mag-toothbrush tayo is after kumain at bago matulog. Thank you so much po. Isang question na lang po baka kasi hindi ako makatulog. Nabanggit po kasi kanina, 33% orally fit. Tama po ba? Sino po ba yung nagsabi kanina? 33% orally fit and 55% is decayed. Tama. Ano po ang nangyari sa 12%? Sir, hindi pa ako nagbanggit ng figure. Dahil hindi wala ako hawak, ano. Yung sinabi ko lang po is mataas, yung... Kay ano po yata, kay Sir... Kay Direk, opo. Albornoz. Yung sa region po yun, na FHSIS report. Opo. Yun nga po yung si Doc na lang yung ako sagutin ko lang yan, si Doc at technical to, no? Sa report kasi namin, may mga age brackets yan. May age brackets yan. Hindi, yung percentage na nalagay mo sa 0 to 5, baka nandun sa 6 to 12 yun. Ganun lang po yun. Apo. Message po ni Sir... Apo, ni Direk po. Apo. Yun na lang. 33% sa Bicol, orally fit, and 55% na population ay may decayed or missing failed teeth. Yun. So, minus ko, may 12% pa po na natitira. May 12%. Yung ganito, sir, another explanation ko rin, ako na rin mag-ano kay Doc, no? Yung target population na computation po namin yan, is projected. Projected population. Pag kinumpute mo po yan, meron kasi ng formula yan sa lahat ng FHSIS report na hindi yan mag-i-eksakto. Hindi by the number. Kaya yung projection, ganyan po. Thank you so much po. Thank you very much, sir. And as a clarificatory ng itong yung 33% ito ay eligible population ng 20% of the eligible population. So buong no? Yung sinasabi ko naman na 55%, ni-round up ko na lang, no? Ito ay na-examine na 5 years old and below. So hindi siya magka-match. So itong 55% na to na merong mga kasong dental caries, missing teeth, no? Ito ay among those examined na 5 years old. So hindi naman siya, part siya ng eligible population. So hindi naman po siya pag isasama mo ay apple to apple ba? Ganun po. So iba pong age group naman po ang tinasako po dito. Thank you for your question po, sir. Thank you po, RD. So, last question na po tayo. Ma-proceed na lang po tayo sa mga may gusto pang magtanong. Doon na tayo sa program proper sa provincial gym. Thank you very much, ma'am. Good morning po, Dr. Ballesteros, si Dr. Albornoz, Doc Philip, Ma'am Jenna. Question ko po is, since interrelated po yung nutrition doon sa oral health, wala ho ba tayong magagawa yung Philippine Dental Association or any association doon sa oral health programs natin na ma-integrate doon sa mga local government units ang ating pong plantilla posisyon ng mga dentist doon po sa mga LGUs like MINAO, yung Municipal National Nutrition Action Officers. Ibig sabihin, permanent position doon sa mga LGUs, considering na very important po yung kondisyon ng pagkakaroon natin ng oral health programs. Pangalawa po, paano po ang gagawin natin or sa inyo po na yung ating pong PhilHealth package na mga programa
ma-integrate din doon from consultation hanggang doon sa extraction ng tooth na maibigay doon sa mga health package ng PhilHealth. Yan po. Thank you very much. So, Ang mandato kasi talaga ng universal healthcare, integrated talaga dapat, no? Kaya naglabas kami ng palisiya, yung Omnibus Health Guidelines, integrated lahat doon, no? Isang dokumento 'yan, mga policies sa health. So, oral health, kasi ang sa oral health is cross-cutting no? Pwedeng naka-integrate siya sa nutrition, integrated siya even sa infectious disease, katulad ng mga HIV. Kasi actually, yung mga first lesions sa HIV, makikita rin sa bibig. Kaya importante ang oral screening. So, yun ang direksyon talaga. Pero kasi pagdating on ground, medyo siloed pa, no? Kaya siguro, kaya siguro ito yung theme natin ngayon, multi-sectoral approach, integration, para pagdating sa central hanggang doon sa local, ganun na rin tayo mag-isip, no? Integration. Yung next question, yung sa PhilHealth, i-integrate po siya sa consulta package, no? Kaya kailangan ang uunahin talaga yung mga consulta package provider. Now, just to let you know, yung sa oral health, separate siya. Hindi siya kasi merong 1,700, di ba? Hindi siya kasali doon. Yung 1,000 na yan, per year, per individual, oral health lang. No? Kaya importante, lalo na sa media, ipadama natin sa taong bayan, ito yung karapatan nila. They need to avail. Kaya lang, yung availment ng mga oral health packages ay nasa kamay din ng LGU. Kaya siguro importante demand generation. Para sila mayor, pagandahin yung mga health center, lalo na yung mga dental clinics, kasi hindi makakapasok si PhilHealth kung hindi, number one, lisensyado ng DOH yung dental facility. Makakapasok lang siya pag lisensyado, and then pagpasok ni PhilHealth, meron din siyang mga accreditation, no? So licensing, accreditation. Kaya importante yung taong bayan, no? Ito yung hihilingin niyo sa inyong mga mayor kasi yung PhilHealth continuous 'yan, no? Tuloy-tuloy, hindi katulad ng mga dental mission na bukod sa puro bunot walang continuity actually, no? So Doc Philip, baka may gusto kang idagdag on a regional or provincial level. Doc, yung question na integration, sa Provincial Health Office kasi ngayon, ng Province of Sorsogon, dahan-dahan po kami nag-integrate. Especially sa nutrition, oral health and nutrition, magkasama na po talaga. Yung program kasi as yung thinking ng mga department heads namin na we will work as one. Kaya tuloy-tuloy na rin. Yung problem ng oral health na education and awareness, ngayon integrated na rin po yan. Tapos yung hinihingi namin na strategic oral health KPIs per LGU with universal goal. Yung goal natin is align with the DOH na ngiting 70-20. Pero yung strategy is different from what they say na iba-iba kasi yung sa Sorsogon, yung sa Masbate, yung sa Catanduanes, yung Albay, Camarines Sur, Camarines Norte. Iba-iba yung needs. Kaya dapat hindi isa yung needs. Hindi isa yung KPIs, pero same goal na 70-20. We can do this through adaptation and integration ng mga programs from the DOH and from the local chief executive
priority programs. Thank you po, Doc. So may last question lang po tayo. Related kasi to sa pagiging cost-effective ng program. So we have, sir, yung other questions, sir, don't worry. Doon na natin siya i-refer sa mismong program. Thank you. Good morning po. Si Jericho Sopilano po ng Alerto Sorsogon News Online. Tamang-tama, sir, Doc, na may program ang ating government sa ganito. Kasi marami ng mga bata, ang mga batang-bata pa, mahina na ang ngipin. And sabi nga nung araw, bayabas lang ang ginagamit pero ang gaganda ng ngipin. Ang tanong ko, sir, may programa bang nakalaan para sa oral health ang mga bata, lalo na sa pampublikong paaralan? And paano matutulungan ang mga matatanda at senior citizen na may dental problems at sa ganito? Actually, Sir, meron ng program po yung sa mga paaralan po, yung DepEd po yung nakakover po niyan. Pero pag hindi po nakakover ng mga taga-DepEd, ang kalusugan program, pag pupunta po sa mga barangay, isinasabay na po namin yan. Yung with regards naman sa mga senior citizen, just visit any facilities ng probinsya po. Mga PDFH, yung provincial hospital, yung Medicare and District Hospital, meron po sila dyan nilapitan. And lalong-lalo na po sa mga rural health unit facilities ng ating mga munisipyo, lapitan lang po nila ang ating dentista, meron po tayong programa para po dyan. Yung problema lang na ang ibang senior citizen talagang iba yung thinking, bunot-bunot lang, hindi na po tayo dyan ngayon. Yung goal natin is ngiting 70-20 po. Kaya, yung sa mga senior citizen na nakarinig, papaabot yun lang po. We have services for the senior citizens. Thank you. Thank you very much po. So that, yes, Ma'am Gina. Additional lang po, dun sa sinasabi ni Dr. Ballesteros na since PhilHealth na siya, kailangan pa rin po mag-enroll sa PhilHealth. Kasi without you are not a member of PhilHealth, hindi mo po ma-avail yung sinasabi ng PhilHealth package. Yun lang po, ma'am. Thank you. All right. So any other? Okay. Yes. Po. Gusto ko lang idagdag, sir, no? Dapat talaga promotive and preventive, no? Kasi nga, nasanay tayo na puro treatment when actually preventable siya. At yung preventive strategies, ito yung pinaka-cost effective. Kasi kung aasa tayo, treatment, napakamahal, kaya lalong hindi naaabot yung kailangang rehabilitation. Pero, katulad sa health promotion, across all life stages. So, merong healthy communities. Tapos, pagdating sa eskwelahan, healthy learning institutions. Tapos, pag nagka-graduate, magtatrabaho, healthy workplaces. And then, meron na kaming ginagawa, nakikipag-coordinate kami sa central office doon sa senior citizens para healthy aging. Kasi yan ang problema talaga ang pagdating ng pagtanda, wala nang ipin, hindi na nakakanguya. No, so kailangan mai-integrate din yung oral health sa healthy aging. Kaya ito yung sigurong aabangan ninyo no mga developments sa central office. Okay. So, thank you very much po to our resource persons here today. RD Albornoz, thank you po. To Doc Manuel Ballesteros, Doc Philip, and Ma'am Gina po sa pagsagot ng ating mga questions. And to our media, maraming salamat po sa inyong pagdalo. So, that ends po our press conference for today. So, yung mga CS forms na lang po, bigay na lang po sa registration table natin. Thank you. So, yes po, thank you. Nakapag-picture na po tayo, so it's okay na. Thank you po. Siguro po, yung ating
Bicol Oral Health Summit program proper will be at the Sorsogon Provincial Gym. So, pwede na po tayong dumiretso doon para doon sa mismong